Okay, so tanggal na yung mechanism guys, yung compressor. Ito yung compressor. Ito, compressor. So magpapalitan ng bago. Okay. Okay, so ang gawin namin yung bearing, okay pa naman yung bearing. So magpapalit lang tayo ng mechanism. So tanggal na yung mga sa kanyang common rail piping seat fitting. So pagkatapos na magtatanggal tayo nito guys. And medyo risky. Ayan. Mag-pull out kayo nito, kailangan tanggalin nyo muna tong ano niya, pinaka oil seal niya. Dukutin yan pag ganun para mabulot mo to. Kasi minasabit dyan sa loob yung kanyang injector. Okay, so balik tayo guys pag matanggal na yung buong mechanism, okay?